Magandang gabi kaibigan, tahimik na naman ang gabi at unti-unti nang bumababa ang hamog mula sa mga ulap, sa bawat patak ng ulan, sa bawat hagod ng malamig na hangin. Ramdam mo ba ang pagyakap ng gabi sa iyo? Sa pagkakataong ito, hayaang ang iyong mga balikat ay gumaan, ang iyong mga mata ay dahan-dahang pumikit at ang puso mo ay mapuno ng hiwaga. Sa bawat kwento ng ating bayan, may tagong aral at lihim na iniingatan ng mga bituin. Mga kwento ng pag-ibig, galit, selos, kapatawaran, at pag-asa, lahat ng ito bumabalot sa bawat sulok ng ating imahinasyon, tahimik ngunit makapangyarihan. Habang nakahiga ka at nakikinig, hayaang dalhin ka ng aking tinig sa mundo ng mga alamat, pangapanahong hindi pa umiiral ang mga siyentipikong paliwanag, kung saan ang bawat hayop, punong kahoy, at bato ay may sariling kwento. Ngayon, sabay nating sulyapan ang misteryo sa likod ng isang tila simpleng alitan na noon pa man ay bumabalot sa ating mga tahanan. Palibhasa'y laganap sa bawat kalsada, sa bawat kantong may alagang hayop. Ano nga ba ang ugat ng alitan ng aso at pusa? Ano ang kanilang pinagmulan? At paano nagsimula ang kanilang hindi pagkakasundo? Isang alamat na hinabi ng ating mga ninuno, isang kwento ng pag-ibig, pagkakaibigan, at pagtataksil. Ito ang alamat ng aso at pusa. Noong unang panahon, bago pa dumating ang mga tao sa kapuluan, ang mundo ay isang malawak na paraiso ng kabutihan at pagkakaibigan. Ang araw ay laging sumisikat ng may ginintuang liwanag, at ang buwan ay parang kandilang nagbabantay sa katahimikan ng gabi. Sa pusod ng kagubatan, sa lilim ng matatandang puno ng nara at molave, naninirahan ang iba't ibang hayop, mga usa, baboy ramo, ibon, at marami pang iba. Ngunit sa lahat ng hayop na ito, dalawa ang naging pinakakilalang magkaibigan, ang aso at ang pusa. Hindi pa noon uso ang pag-aaway. Wala pang agawan ng pagkain o habulan sa bakuran. Si aso at si pusa ay laging magkasama, magkatuwang kung manghuli ng daga, magkasalo kung may makitang prutas, at magkasangga kung may panganib na dumating. Kung may prutas na nahulog mula sa punong kahoy, hati sila. Kung may natirang isda sa tabi ng sapa, sabay nila itong pinaghahatian. Kahit ang kanilang pagtulog, sabay silang nagpapahinga sa ilalim ng isang malapad na dahon ng gabi, nakatalikod sa isa't isa, ngunit magkadikit ang buntot, bilang tanda ng matibay na tiwala. Kilala sila sa buong gubat bilang magkaibigang hindi mapaghiwalay. Sa tuwing may kaganapan, halimbawa, pista ng mga ibon, tuwing tag-araw, lagi silang magkasamang nagdiriwang. Hindi sila nangingiming tumulong sa iba. Kapag may inahing maya na nahulog ang pugad, si pusa ang aakyat upang ibalik, habang si aso ang nagbabantay sa ibaba. Kapag may batang usa na naiwan ng kawan, magkasama nilang sinusundan ang mga bakas upang maituro pabalik sa magulang. Sa lahat ng ito, naging malalim ang kanilang pagtitiwala sa isa't isa. Sa gabi, bago matulog, laging nagkakaroon ng tahimik na usapan. Aso, alam mo ba, napakabuti ng mundo natin. Sana walang magbago, bulong ni pusa, habang nilalambing ang malambot na balahibo ni aso. Oo pusa, habang magkasama tayo, walang makakagambala sa atin, sagot naman ni aso, sabay ngiti ng kanyang mahahabang ngipin.
Ngunit sa bawat kwento ng pagkakaibigan, laging may sinusubok ang tadhana. Isang araw, may dumating na kakaibang tunog mula sa dulong bahagi ng kagubatan. Isang matandang uwak ang dumapo sa pinakamataas na sanga ng akasya. Ang uwak na ito ay kilala sa pangalang Lakandula, ang tagapagdala ng mga balita at tagapagbantay ng mga lihim ng kagubatan. Lumapit si Lakandula, kina aso at pusa, at sa kanyang malalim at paos na tinig, ibinulong niya ang babala. Hindi habang panahon ay mananatiling payapa ang lahat. Darating ang panahon ng tagtuyot at kakulangan. Maghanda kayo, mga kaibigan. Subukin ninyo ang tatag ng inyong pagkakaibigan, sapagkat hindi lahat ng sumpaan ay tumatagal. Ngunit dahil nga bata pa ang kanilang damdamin at puno ng pag-asa, nagkatinginan lang sina aso at pusa at nagtawanan. Ano ba yun? Puro kasinungalingan lang yata ang dala ng matandang uwak na yan, bulong ni aso. Walang makakabuwag sa atin kahit anong mangyari, sagot ni pusa, puno ng tiwala. At dahil dito, mas lalong tumibay ang kanilang samahan. Gumawa pa sila ng isang pangako sa ilalim ng buwan habang nakaupo sa gilid ng sapa at pinapanood ang refleksyon ng buwan sa tubig. Magkahawak buntot nilang isinumpa, sa hirap at ginhawa, hindi natin iiwan ang isa't isa. Tayo ang magpapatunay na ang pagkakaibigan ay mas mahalaga kaysa sa pagkain, higit pa sa alinmang bagay dito sa mundo. Dumaan ang mga araw at buwan at patuloy nilang nilakbay ang mas marami pang sulok ng kagubatan. Naglalaro, nagtutulungan at pinagtatawanan ang mga babala ng uwak. Hindi nila ininda ang mga bulong ng hangin o ang biglang paglamig ng gabi, sapagkat ang kanilang pagkakaibigan ay tila walang hanggan. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, dahan-dahan nang gumagalaw ang mga pahiwatig ng pagbabago. Sa malayong bahagi ng kagubatan, nagsisimula ng matuyo ang mga ilog at nagsisiksikan na ang mga hayop sa kakaunting pagkain. Dumarami ang mga hayop na umaasa sa tulong at unti-unti nang lumalapit ang pagsubok na sinasabi ni Lakandula. Hindi pa nila ito nararamdaman, ngunit ang mga bulong ng hangin ay nagdadala na ng balita ng tagtuyot, isang pagsubok na susubok hindi lamang sa kanilang tiyan, kundi lalo na sa katatagan ng kanilang pagkakaibigan. Sa pagtatapos ng unang kabanata, nananatiling matatag ang magkaibigang aso at pusa, hindi pa batid ang lalim ng unos na paparating. Ngunit sa ilalim ng liwanag ng buwan, habang naglalambingan at nagbibiruan, nagsisimula ng isulat ng tadhana ang susunod na kabanata ng kanilang alamat, ang simula ng lahat at ang umpisa ng mga pagsubok na huhubog sa kanilang samahan magpakailanman. Lumipas ang maraming araw mula nang magbigay ng babala ang matandang uwak na si Lakandula. Hindi iyon binaliwala ng aso at pusa, ngunit higit pa nilang pinili ang magpakaligaya, gawing mas malapit ang kanilang samahan at harapin ang bawat araw na puno ng saya at pagtutulungan. Sa gitna ng araw ay masaya silang naglalakbay, nagpapahinga sa lilim ng mga puno at minsan ay nagpapaligsahan sa pagtakbo sa damuhan. Ngunit tuwing gabi, kapag ang buong kagubatan ay nalulunod sa katahimikan, unti-unting lumalalim ang mga tanong sa kanilang isipan. Totoo nga kaya ang babala? May hangganan ba ang kanilang kaligayahan? Isang gabing malamig, habang ang buong gubat ay nababalot ng malamlam na liwanag ng bilog na buwan, tahimik na naglakad ang dalawa
patungo sa kanilang paboritong tagpuan, ang gilid ng ilog, na kung saan ang tubig ay tila salamin na sumasalamin sa mga bituin. Humihip ang malamig na simoy ng hangin, parang may dalang mga lihim at kwento ng panahon. Ang mga dahon ng punong kahoy ay mahina ang kaluskos, at sa paligid nila ay tanging ingay lamang ng kuliglig at palaka ang maririnig. Habang nakaupo si pusa sa tabi ng bato, sumandal naman si aso, ang ulo'y nakapatong sa mga malambot niyang paa. Saglit silang nagpakalunod sa katahimikan, tila ninanamnam ang bawat segundo. Sa pagkakataong iyon, ramdam nilang may mahalagang bagay na dapat maganap, isang usapan, isang sumpa ang magtatakda sa landas ng kanilang pagkakaibigan. Alam mo aso, bulong ni pusa, habang pinagmamasdan ang dahan-dahang pagdaloy ng ilog. Minsan, natatakot akong magbago ang lahat. Parang kahit gaano tayo kasaya, laging may banta na may mawawala. Napabuntong hininga si aso. Hindi mangyayari yun pusa. Habang magkaibigan tayo, hindi tayo mag-iiwanan. Kahit anong dumating tag-init man o tag-ulan, gutom man o mayaman tayo sa pagkain, magkasama tayo. Inilapit ni aso ang kanyang katawan kay pusa. Mahigpit ang yakap na parang sinasambit ang katatagan ng kanilang samahan. Nagkatitigan ang dalawa. Sa kanilang mga mata ay bakas ang tiwala at pagmamahal ng tunay na magkakaibigan. Walang duda, walang pag-aalinlangan, ngunit sa ilalim ng liwanag ng buwan, may sumisingit na takot na baka nga pagsubok ay dumating at magdulot ng pagbabago. Gusto kong ipangako sa iyo, sabi ni pusa, na kahit anong mangyari, ikaw ang una kong iisipin. Hindi kita ipagpapalit kahit kanino, kahit kailan. Lumambot ang boses ni pusa, puno ng damdamin at pag-asa. Ako rin, pusa, hinding-hindi kita iiwan. Tayo ang magpapatunay na ang tunay na pagkakaibigan ay mas matibay pa sa anuman. Wika ni aso, sabay ngiti at higpit ng yakap. Dahan-dahan silang napatingala sa langit, sabay na pinagmamasdan ang daan-daang bituin. Ang mga bituin ay parang mga mata ng kanilang mga ninuno, tahimik na nakamasid mula sa itaas, saksi sa bawat pangakong binitiwan ng mga hayop sa kagubatan. Sa sandaling iyon, naramdaman nila ang kakaibang init sa kanilang mga puso, init ng pagmamahal, tiwala, at pag-asa. Biglang bumugso ang malamig na hangin mula sa hilaga, na parang may dalang lihim mula sa malayong bahagi ng mundo. Ang mga dahon ay sumayaw, at ang mga alon sa ilog ay bahagyang lumaki. Napatingin ang dalawa sa isa't isa, at sabay nilang isinambit, sa ilalim ng buwan, nangangako kami ng wagas na pagkakaibigan. Narinig ng mga kuliglig at palaka ang kanilang sumpaan. Nararamdaman ng buong kagubatan ang pag-ikot ng tadhana. Ang kanilang pangako ay parang lihim na ibinulong ng hangin sa mga ulap, isang sumpa ang magdudulot ng pagsubok sa hinaharap. Ngunit sa sandaling iyon, puro pag-asa at tiwala lamang ang kanilang naramdaman. Matapos ang sumpaan, tahimik silang naupo sa tabi ng ilog. Ipinagpatuloy ang pagmamasid sa buwan. Walang nagsalita, sapat na ang kanilang presensya, sapat na ang init ng katawan sa malamig na gabi. Ipinikit ni aso ang kanyang mga mata, habang si pusa ay inilapat ang ulo sa kanyang likod. Tila ba ipinapaubaya na nila sa tadhana ang mga susunod na mangyayari. Ngunit sa puso nila ay buo ang paniniwalang walang makakabuwag sa kanilang samahan. Hindi nila alam na sa malayo nakamasid sila kandula, ang matandang uwak,
mula sa pinakamataas na sanga. Tahimik itong tumango, marahang umusal. Mabuti ang may pangako, ngunit tandaan ninyong ang tunay na pagkakaibigan ay sinusubok sa oras ng panganib. Habang lumalalim ang gabi at ang buwan ay unti-unting nagkukubli sa likod ng ulap, nag-ugat sa lupa at hangin ang kanilang pangako. Ngunit sa mga anino ng kagubatan, nagsisimula ng sumibol ang mga pagsubok dahil ang bawat sumpaan ay may kasunod na kwento. Sa tahimik na gabing iyon, ipinanganak ang isang alamat at dahan-dahan ding nagsimula ang bitak ng kapalaran na maghahatid ng unos sa magkaibigan. Ang gabing iyon ay naging saksi hindi lamang sa pangako ng pagkakaibigan, kundi sa simula ng mga lihim, tukso at pagsubok na magpapaikot sa tadhana ni na aso at pusa. Kung nagugustuhan mo ang ating kwento kapatid, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. I-comment mo rin kung taga saan ka at anong kwentong alamat ang gusto mong isunod namin. Ngayon, balik tayo sa kwento. Dumating nga ang panahon ng matinding tagtuyot, mas matindi pa kaysa sa anumang naalala ng mga hayop sa gubat. Sa loob ng ilang linggo, hindi bumagsak ang ulan. Unti-unting nanuyo ang mga ilog. Ang mga dahon ng puno ay nalagas at nanilaw. Ang dating masiglang palaruan ng mga hayop ay naging malungkot at tahimik, habang ang mga sapay naging manipis, naguhit na lang sa tigang na lupa. Ang iba pang mga hayop, gaya ng mga maya, daga at kuneho, ay nagsimulang maglakbay patungo sa malalayong lugar para makahanap ng pagkain. Ngunit sina aso at pusa, sa kabila ng hirap, ay magkasama pa ring naglalakbay, pilit na hinahanap ang natitirang biyaya ng kagubatan. Noong una, sabay silang naghahanap ng pagkain sa umaga, nagtutulungan kahit madalang ang swerte. Kung may natagpo ang hinog na bunga o natirang buto, hati sila, walang labis, walang kulang. Ngunit habang lumalalim ang tagtuyot, lumalala rin ang gutom at uhaw sa kanilang katawan. May mga gabi na't walang laman ang kanilang tiyan at ang dating lakas ay napalitan ng panghihina. Sa gitna ng matinding pagsubok, dahan-dahang sumibol ang panibugho at pagdududa. Mga damdaming noon ay hindi pa nila nararanasan. Isang hapon, habang si aso ay nagpapahinga sa lilim ng natitirang punong buhay pa, naglakad-lakad si pusa sa paligid ng nayon ng mga tao. Naamoy niya mula sa isang lumang kubo ang matamis at maalat na amoy ng tinapa. Sumilip siya at nakita sa tabi ng basurahan ang isang malaking piraso. Siguro'y itinapon lang ng may-ari dahil nasunog ng bahagya ang balat. Kumislot ang kanyang sikmura, ngunit agad niyang naisip si aso. Hindi ako maramot, bulong niya sa sarili. Pagbabahaginan ko si aso, gaya ng palagi naming ginagawa. Agad siyang tumakbo pabalik sa puno kung saan nagpapahinga si aso. Aso, halika, may nahanap akong pagkain, masiglang tawag ni pusa. Bagamat halata sa tinig ang pananabik, napabangon si aso at kahit nang hihina, sumama siya kay pusa. Pagdating nila sa tabi ng kubo, kitang-kita ni aso ang kinang sa mata ni pusa. Ito'y masaya at puno ng pag-asa. Tara, hatiin natin, alok ni pusa, sabay ngiti at pag-abot ng tinapa. Hinawakan ni aso ang tinapa. Amoy na amoy niya ang usok, alat at tamis ng isda. Amoy na lalong nagpaalab ng kanyang gutom. Sandaling tumigil ang oras. Sa loob-loob ni aso, naramdaman niyang kakaibang lakas ang sumiklab sa kanyang katawan.
Parang lahat ng hinanakit, gutom, at pagod ay biglang sumiksik sa isang iglap. Tumingin siya kay pusa at sa mata nito ay bakas ang pagtitiwala. Pero sa mismong sandaling iyon, inabot na siya ng tukso. Ang tagal ko nang hindi nakakain ng ganito. Gaano pa kaya katagal bago kami makatagpo ulit ng pagkain? Bulong ni aso sa sarili. Naramdaman niyang bumibigat ang pangako nila, parang pabigat, hindi na gaanong mahalaga sa gitna ng matinding gutom. Pinipigil ni aso ang sarili, ngunit tila ba mas malakas ang tukso kaysa sa sariling hangarin. Baka naman hindi na niya pansinin kung mas malaki ang bahagi ko. Baka hindi niya mapansin kung ako lang ang kumain. Lumakas ang tibok ng kanyang puso. Pinagpapawisan siya ng malamig. Nang mapansin ni pusa ang pag-aatubili ni aso, ngumiti pa ito, sabay sabing, "Ikaw na ang unang kumagat. Alam kong gutom ka na rin." Ngunit, sa halip na isang kagat, kinain ni aso ang malaking bahagi ng tinapa. Halos ubos na bago pa makalapit si pusa. Napahinto si pusa, nanlaki ang mata. "Aso, bakit halos naubos mo na?" Mahina at halos pabulong na tanong niya. Ramdam ang biglang lamig sa kanyang dibdib. Hindi agad makatingin si aso kay pusa. Alam niyang nagkamali siya. Alam niyang nilamon siya ng gutom, ng takot, at ng tukso. Sa isipan niya'y sumiklab ang mga salitang binitiwan nila noon sa ilalim ng buwan. Ngunit ang bawat pangakong iyon ay parang nabura ng sariling pangangailangan. Nabanaagan ni pusa ang malalim na pagsisisi sa mata ni aso. Ngunit sa halip na galit, naramdaman niya ang matinding lungkot, para bang may naputol sa pagitan nila, isang hindi na mababalik. Sa katahimikan ng dapit hapon, unti-unting nagsimulang umiyak si pusa. Hindi dahil sa gutom, kundi dahil sa pagkakanulo. Sa isang iglap, ang tibay ng kanilang sumpaan ay tila ginupo ng isang piraso ng tinapa, at dito nagsimulang sumibol ang tunay na bitak sa kanilang pagkakaibigan. At mula sa di inaasahang pagsubok na ito, magbabago ang daloy ng kanilang kwento. Ang araw ng tagtuyot ay nagdala hindi lamang ng gutom sa katawan, kundi ng uhaw sa tiwala at pagmamahal. Sa pagbalik ni pusa mula sa pagtungo sa kabilang sulok ng bakuran, bitbit ang maliit na dahon ng saging na gagamiting pamunas. Tila bumagal ang lahat ng kanyang paligid. Sa isang sulyap, nakita niya si aso na busog, ang bibig ay may bahid pa ng tinapa, at ang piraso ng pagkaing buong akala niya ay pagsasaluhan nila ay halos butot balat na lamang ang natira. Tumigil si pusa sa kanyang paglalakad. Namutla siya at unti-unting lumalim ang kanyang buntot sa lupa. Tanda ng pagkabigla at pagkadismaya. Tila sumikip ang kanyang dibdib at nanikip ang kanyang lalamunan habang nakatingin sa mga mata ni aso. "Bakit mo inuna ang sarili mo, aso? Hindi ba't magkaibigan tayo?" Ang tanong na halos pabulong. Nanginginig ang boses at namumuo ang luha sa gilid ng mga mata. Hindi agad makasagot si aso. Parang biglang bumigat ang paligid. Nilingon niya ang langit, parang umaasang may dadating na sagot mula sa mga bituin. Ngunit ang katahimikan ng gabi ay lalong naging mabigat. Narinig niya ang pag-iyak ni pusa, at sa bawat patak ng luha nito ay naramdaman niya ang bawat bigat ng kanyang kasalanan. Sa isip ni aso, sumabay ang pag-ikot ng lahat ng mga alaala nila ni pusa, ang mga panahon ng katuwaan, ang mga gabi ng pagtawa, ang kanilang pangakong habambuhay na pagkakaibigan. Ngunit sa harap ng kanyang sariling kahinaan, ang lahat ng iyon
ay biglaang naging malabong anino. Nilamon siya ng hiya at pagsisisi, ngunit huli na ang lahat. Alam niyang hindi na niya maibabalik ang tiwala na biglang naglaho, parang bula. Tahimik si Pusa, ngunit ang kanyang mga mata ay nagtatanong, ano ang halaga ng ating sumpaan kung sa isang saglit ng gutom ay nakalimutan mo? Hindi na niya nagawang tumingin pa kay Aso. Dahan-dahan siyang umatras, kinagat ang natitirang buto at bumaling patalikod. Ramdam niyang parang may napunit sa kanyang puso, isang sugat na hindi basta-basta maghihilom. Habang naglalakad palayo si Pusa, tila sumabay ang ihip ng malamig na hangin. Ang dating, banayad na haplos ng hangin tuwing gabi ay naging matalim, parang tinutulak siyang lumayo. Maging ang mga dahon ng puno ay tila nagdadalamhati, mabigat ang bagsak sa lupa. Ang ilog na dati malinaw at masigla ay parang naging mapanglaw. Mabagal ang agos at puno ng aninong malungkot. Si Aso ay nanatiling tahimik, nakatungo ang ulo at napaiyak sa tindi ng hiya. Hindi niya alam kung paano hihingi ng tawad o kung may pag-asa pa siyang mapatawad. Pusa, mahina niyang bulong, ngunit hindi na siya nilingon ng kaibigan. Alam niyang ang ginawang pagkakanulo ay malalim at masakit, isang bagay na hindi mababawi ng kahit anong paliwanag. Habang palayo ng palayo si Pusa, naramdaman niyang bawat hakbang ay parang pabigat ng pabigat. Hindi niya alam kung saan pupunta, ngunit gusto niyang malayo muna sa kaibigan. Puno ng galit at hinanakit ang kanyang dibdib. Bakit ganoon? Akala ko ba hindi niya ako iiwan? Panaghoy niya sa sarili. Ang bawat alon ng ilog ay parang sumasabay sa kanyang iyak, mahina pero tuloy-tuloy. Nakarating si Pusa sa malayong bahagi ng kagubatan, sa ilalim ng isang lumang punong mangga. Doon niya ibinuhos ang lahat ng kanyang luha, lahat ng galit at lahat ng lungkot. Sa kanyang pag-iisa, nagsimula siyang magbalik tanaw sa kanilang sumpaan sa ilalim ng buwan, ang pangakong hindi mag-iiwanan, ang pangakong tapat na pagkakaibigan. Lahat pala ng pangako kayang sirain ng gutom at tukso. Bulong ni Pusa sa sarili, puno ng pait at sakit. Samantala, si Aso ay naiwang mag-isa, nakaupo sa gilid ng bakuran, tinititigan ang malamig na bituin. Tila pinapagalitan siya ng langit sa kanyang nagawang kasalanan. Sa loob-loob niya, umaasa siyang balang araw ay mapapatawad siya ni Pusa. Ngunit alam niyang mahaba at mahirap ang daan patungo roon. Sa ngayon, ang tanging magagawa niya ay ang magsisi at matutong tumanggap ng kanyang pagkakamali. Sa gabing iyon, hindi lamang ang hangin ang nagbago, pati ang kanilang mundo. Napalitan ng galit at hinanakit ang dating lambing at tiwala. Sa katahimikan ng gabi, umalingaw-ngaw ang kirot ng pagkakanulo, at dito nagsimula ang tunay na lamat sa kwento ni Aso at Pusa, isang sugat na magmamarka sa kanilang alamat magpakailanman. Simula ng gabing iyon, nagbago na ang ihip ng hangin sa kanilang paligid. Si Pusa, na dati laging malapit kay Aso, ay tila nawala sa landas nilamon ng dilim at katahimikan. Ang mga gabi, na dating puno ng kwentuhan at tawanan, ay napalitan ng mga gabing walang imik, na para bang nilulunod ng hangin ang lahat ng salita na gusto sana nilang sabihin sa isa't isa. Sa kanyang pag-alis, hindi na lumingon si Pusa. Ang bawat hakbang niya ay mabigat, at ang mga damo na kanyang tinapakan ay tila sumisigaw ng lungkot. Huminto siya sandali sa tabi ng isang malaking bato, pinunasan ang mga luha
Ngunit ang kirot ay hindi maalis sa kanyang dibdib. Sa kanyang paglalakbay, dumaan siya sa mga pamilyar na lugar sa ilalim ng punong nara kung saan sila naglalaro. Sa gilid ng ilog kung saan sila unang nag-ambagan ng pagkain at sa damuhan kung saan sila nagpapahinga kapag hapon. Ngayon, ang lahat ng ito ay parang naging multo ng nakaraan, paalala ng saya at tiwalang minsan nilang pinagsaluhan. Si Aso naman, naiwan sa tabi ng bahay ng tao. Hindi na niya ininda ang ginaw ng gabi o ang pagaspas ng hangin. Ang dating sigla niya ay napalitan ng lungkot at pagsisisi. Tuwing gabi, hinihintay niyang bumalik si Pusa kahit alam niyang malabong mangyari. Sa bawat aninong dumaan, umaasa siyang si Pusa na iyon na may ngiti sa labi, na handa siyang patawarin at muling tanggapin bilang kaibigan. Ngunit sa halip, ang tanging naririnig niya ay ang katahimikan ng gabi at ang mahihinang yabag ng mga hayop na dumadaan. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan. Ang sugat na dulot ng pagkakanulo ay hindi agad naghilom. Sa bawat pag-ikot ng buwan, tila lalong bumigat ang pakiramdam ni Pusa. Unti-unti niyang itinayo ang pader sa paligid ng kanyang puso. Kung dati magiliw siyang sumalubong sa mga hayop na nadaanan niya, ngayon ay palaging nagmamadali umiwas sa tanong, umiwas sa paalala ng nakaraan. Kahit sa mga gabi na naririnig niya ang mahina at malungkot na tahol ni Aso, pinipilit niyang huwag magpakita ng awa. Si Aso, sa kabilang banda, naging mas tahimik. Kung dati pala kaibigan siya, laging nangunguna sa pagtulong sa iba, ngayon ay mas pinili niyang umiwas. Tila ba takot siyang lumapit kahit kanino, natatakot na baka maulit muli ang kanyang pagkakamali. May mga gabi na napapatingin siya sa langit, nagdadasal na sana ay muling bumalik ang dating samahan nila ni Pusa. Subalit ang tanging sagot ng langit ay malamig na hangin at mga bituing malamlam. Dumating ang panahon na muling nagtagpo ang landas nila. Isang umaga, habang si Pusa ay naglalakad sa tabi ng bakod ng bahay ng tao, napansin niyang naroon si Aso nakaupo, tila nagmamasid. Sandaling nagtagpo ang kanilang mga mata, saglit lang, ngunit ramdam ng dalawa ang bigat ng katahimikan. Si Aso ay dahan-dahang yumuko at si Pusa naman ay umiwas ng tingin. Wala ni isang salita. Parang ang lahat ng gustong sabihin ay nanatili sa hangin. Hindi makalabas, natakot na muling masaktan. Sa mga sumunod na araw, ganito ang naging gawin nila. Tuwing magkakasalubong, umiwas si Pusa at si Aso ay nananatiling tahimik. Kung dati sabay silang kumakain sa mga tira-tirang pagkain ng tao, ngayon ay magkahiwalay na silang lumalapit sa taguan ng pagkain. Laging may agwat, laging may pagitan. Ang bawat habol, bawat sigaw ay napalitan ng malamig na tinginan at maiksing pag-iwas. Sa tuwing mag-uulan, naiisip ni Pusa ang mga panahong sila'y nagtatakbuhan sa gitna ng basang damuhan, nagtatawanan at nagpapaligsahan sa bilis. Ngunit ngayon, ang ulan ay parang paalala ng paalala ng isang sumpaang nasira, ng tiwalang tinanggalan ng ugat sa kanyang puso. Hindi niya alam kung kailan siya matututo muling magtiwala. Si Aso, sa kabilang banda, ay pilit na nagpapakabuti sa tuwing may batang maya na malalaglag sa puno. Siya ang nagbabantay, umaasang mapansin siya ni Pusa. Sa bawat pagtulong niya, tila ba gusto niyang ibalik ang dating pagkatao, ang dating kabutihang naging dahilan ng kanilang pagkakaibigan. Ngunit alam niyang hindi ganoon kadali ang pagpapatawad,
Hindi ganoon kadali ang paghilom ng sugat na idinulot ng pagkakanulo. At sa mga gabing payapa, ang ihip ng hangin ay tila bulong ng kanilang nakaraan, puno ng lungkot, puno ng pangungulila. Sa tuwing mapapadaan si pusa sa tabi ng bahay ng tao, saglit siyang tumitigil, tinititigan si aso mula sa malayo. May kirot sa kanyang dibdib, ngunit hindi niya magawang lumapit. Si aso naman, nananatili sa kanyang pwesto, tahimik na nagmamasid, puno ng pag-asa na balang araw, baka sakaling maghilom din ang sugat ng pagkakaibigan. Ganito nagsimula ang hindi pagkakaunawaan ng aso at pusa, isang sugat na hindi agad maghilom. Isang galit na paulit-ulit na bumabalik tuwing sila'y nagtatagpo. Sa bawat salubong ng kanilang mga mata, nandoon pa rin ang kirot at galit. Patunay ng isang sumpa ang sinira ng tukso at gutom, at ng isang pagmamahalang binigyan ng distansya ng panahon. Sa bawat pagdaan ng gabi, kahit papilit niyang tinatakasan, hindi mapigilan ni pusa ang mga alaala na unti-unting bumabalik tuwing siya'y nag-iisa. Sa likod ng malamig na katahimikan at manipis na ulap, ang mga larawan ng nakaraan ay tila mas malinaw kaysa kasalukuyan. Nakahiga siya sa ilalim ng puno, nagmamasid sa mga bituin, at sa bawat kislap ng ilaw mula sa kalangitan, may sumisilip na guni-guni ng saya siya. At si aso, sabay na naglalaro sa damuhan, nagtatakbuhan sa ulan, at nagtutulungan sa paghahanap ng makakain. Bakit nga ba nagkaganito? Tanong niya sa sarili, sabay pikit ng mga mata, sinusubukang pilitin na kalimutan ang sakit. Ngunit sa bawat pagtatangka niyang itaboy ang kirot, mas lalong bumabalik ang hinanakit at kasabay nito ang pangungulila. Naalala ni pusa ang una nilang pagtulong sa batang Maya na nahulog sa pugad, kung paanong magkasama silang umakyat sa puno at magkahawak buntot na bumalik sa lupa, tuwang-tuwa sa tagumpay. Naalala rin niya ang gabing napakadilim at si aso, ang naging lakas ng loob niya, umimlay sa tabi niya at tiniyak na walang mangyayaring masama. Mga gabing puno ng pangarap at pangakong walang iwanan, habang ang buong gubat ay tahimik na nakikinig sa kanilang mga kwento. Ngunit habang pinipilit niyang bumalik sa masasayang alaala, parang may mahigpit na gapos ang kanyang puso. Hindi niya matakasan ang sakit at galit na dulot ng pagtataksil. Pinili niyang unahin ang sarili. Pinili niyang balewalain ang sumpaan namin. Paulit-ulit sa isipan niya. Kahit anong gawin niyang pag-aliw sa sarili, ang galit ay parang apoy na mahina lang noong una. Ngunit unti-unting lumalakas at lumalaganap. Sa bawat pagkakataon na naaalala niya si aso, sumisingit lagi ang tanong na, bakit? Bakit kailangang mangyari ito sa amin? Ngunit may mga gabi ring hindi niya mapigilang magtanong, paano kung napatawad ko siya? Paano kung naunawaan ko ang gutom at takot niya? Baka ngayon, magkasama pa rin kami, nagtatawanan sa ilalim ng buwan. Sa puntong iyon, ramdam niya ang paghahalo ng hinanakit at pagnanasa na sana, kahit saglit lang, mabalikan ang nakaraan. Ngunit alam niyang hindi ganun kadali ang magpatawad, hindi madaling limutin ang sakit ng pagkakanulo. Samantala, si aso ay palaging nagmamasid kay pusa mula sa malayo. Hindi siya makalapit, hindi niya kayang harapin ang malamig na tingin ni pusa, ang katahimikan na tila may bigat ng libu-libong salita. Ngunit sa kabila ng hiya, hindi niya magawang itigil ang pag-asang balang araw ay muling magkakausap sila. Madalas, sinusundan niya si pusa, tinitingnan kung ligtas ito,
kung may makakain, kung may kasama. Sa bawat gabi na makikita niyang mag-isa si pusa, nararamdaman niyang sumisikip ang kanyang dibdib kasabay ng panibagong alon ng pagsisisi. Gustong-gusto niyang lapitan si pusa, humingi ng tawad at sabihin na handa siyang magsimulang muli. Pero sa tuwing susubukan niyang lumapit, napapaatras siya, natatakot sa maaaring sagot. Baka hindi pa siya handa, baka lalo lang siyang masaktan, bulong niya sa sarili. Kaya't mas pinili niyang maghintay ng araw na matutunan siyang patawarin ni pusa. At sa mga gabing lumalalim, kapag ang buong kagubatan ay payapa, napapatingala si aso sa langit, tahimik na nagdadasal. Sana bigyan pa kami ng pagkakataon ng tadhana. Sana mapatawad ako ni pusa. At sana maibalik pa kahit kaunting bahagi ng dati naming samahan. Sa mga bituin, hinahanap niya ang sagot, pero ang tanging nakukuha ay ang malamig na liwanag na waring nagbabantay at nagmumuni-muni. Ang mga araw ay patuloy na lumilipas, ngunit ang galit na nararamdaman ni pusa ay hindi agad nawala. Tulad ng apoy, ito ay mahirap apulahin, lalo na't sa bawat tagpo nila ni aso, naaalala niya ang sugat ng nakaraan. Gayunpaman, sa kabila ng lahat, ramdam din ni pusa na may natitira pa ring pagmamahal, kahit paunti-unti na itong nilalamon ng hinanakit. Sa huli, pareho silang nakakulong sa mga tanikala ng galit at lungkot. Hindi nila alam kung paano sisimulan ang hakbang tungo sa paghilom o kung kailan mapapalitan ng kapatawaran ang bigat na dinadala nila. Ngunit sa bawat gabi ng pagbabalik tanaw, nararamdaman nila na ang tunay na sugat ay hindi lamang sa katawan o isipan, kundi sa puso, at iyon ang sugat na pinakamatagal maghilom. Ganito sumasapit ang mga gabi kay aso at pusa, puno ng pangungulila at pagbabalik tanaw, habang ang apoy ng galit ay patuloy na umiiral, naghihintay ng tamang sandali para tuluyang mapawi o lalo pang lumaki. Hindi naglaon, dumaan ang isang napakalakas na bagyo sa buong bayan, mas malakas at mas mabagsik kaysa alinmang bagyong naalala ng mga hayop. Dumagundong ang kulog at nagtilian ang kidlat, tila gustong lamunin ang buong kagubatan. Bumaha ang ilog at ang dating matibay na mga punong kahoy ay nagsimulang magyuko ng sanga sa lakas ng hangin. Ang mga maya, ibon at kuneho ay naghanap ng sariling masisilungan. Lahat ay nagtakbuhan sa takot at pangamba. Habang rumaragasa ang ulan, si pusa ay napatakbo sa ilalim ng isang malapad na ugat ng punong balete. Nanginginig at basang-basa. Nangingilid ang tubig sa paligid at bawat kulog ay nagpagalaw sa kanyang buntot. Mahigpit ang kanyang pagkakayakap sa sarili. Sinusubukang maibsan ang ginaw at takot. Sa mga ganitong oras, ang pinakaayaw ni pusa ay ang mapag-isa. Ngunit alam niyang walang ibang masisilungan sa lugar na iyon. Nagulat siya nang biglang marinig ang mga yabag sa putikan. Sa paglingon niya, si aso pala ang papalapit basa, nilalamig at halatang balisa. Sa kabila ng kanyang galit at hinanakit, ramdam ni pusa ang natural na pag-aalala para kay aso. Tahimik na umupo si aso sa tabi niya, sabay nilingon ang paligid, walang imikan. Ang tanging musika ay ang paghampas ng ulan sa lupa at ang walang patid na ugong ng hangin. Ilang sandali ang lumipas bago nagsalita si aso. Halos pabulong, tila takot na takot. "Pusa, pasensya ka na ha. Alam kong galit ka pa rin sa akin. Pero pwede bang makisilong dito?
Wala na talaga akong mapuntahan. Hindi sumagot si pusa agad. Sa halip, tumingin siya kay aso. Doon niya nakita ang labis na pagod at pag-aalala, hindi lang dahil sa bagyo, kundi pati na rin sa bigat ng kanilang nakaraan. Humiling siya, bahagyang lumambot ang puso. Magsama na tayo dito, mahina niyang sagot. Mas mabuti na yon kaysa lamunin ng ulan at hangin sa labas. Nang magkatabi na sila, naramdaman nilang unti-unting gumaan ang kanilang pakiramdam. Mainit ang katawan ng bawat isa at kahit pareho silang basa, tila bumalik ang konting lambing sa kanilang pagitan. Tumahimik si aso, sabay bunghalit ng mahina. Alam mo, pusa, araw-araw kitang iniisip. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin mapatawad ang sarili ko. Nagkamali ako, nadala ako ng gutom, at hindi ko ginusto nasaktan ka. Pasensya ka na, ha? Napasinghap si pusa. Sa loob-loob niya, matagal na niyang gustong marinig ang mga salitang ito. Hindi man niya agad kayang palayain ang lahat ng galit. Ramdam niyang may malalim na pangungulila pa rin siya kay aso. Sa unang pagkakataon, naglaho ang bigat na matagal niyang dinadala. Aminado akong nasaktan ako, aso. Mahina niyang sabi, pero mahalaga ka pa rin sa akin. Hindi ko rin alam kung paano magpatawad, pero siguro panahon na para subukan nating magsimulang muli. Napaluha si aso sa sinabi ni pusa. Hindi niya napigilang mapaiyak at ang bawat luha ay tila naguhugas sa bigat ng kanyang dibdib. Salamat pusa, salamat talaga. Kung maaari lang maibalik ang nakaraan, gagawin ko. Pero kahit hindi na maibalik, sana, kahit paano, maayos natin. Kahit ang kaunti lang ng dati nating samahan. Lumapit si pusa at niyakap si aso. Mahigpit, parang ayaw ng pakawalan. Ramdam nila ang init ng yakap na iyon. Init na matagal nilang na-miss. Init na bumabalot sa lamig ng gabi at ugong ng bagyo. Sa kanilang pagyayakap, tila nawala ang takot sa paligid. At naramdaman nilang muli ang kaligtasan at pag-aalaga ng tunay na kaibigan. Habang tumatagal ang kanilang yakap, nagsimulang humina ang ulan at ang bagyo ay tila nagpaalam na rin. Unti-unting sumilip ang buwan sa likod ng makapal na ulap. At sa mahinang liwanag nito ay nakita nila ang isa't isa, hindi bilang magkaaway, kundi bilang mga nilalang na parehong nasaktan at parehong naghahanap ng kapayapaan. Nagpasalamat sila sa isa't isa. Hindi ko man agad makalimutan ang sakit, pero pipilitin kong maging mas mabuting kaibigan, bulong ni pusa. At ako, hindi na mauulit ang pagkakamali ko, sagot ni aso. Sabay silang napatawa, parang saglit bumalik ang saya ng kanilang kabataan. Sa huling pagkakataon, niyakap nila ang isa't isa, matagal, puno ng pag-asa at bagong simula. Nang humupa na ang bagyo, nagpasya silang maglakad palabas ng silungan, magkasama sa ilalim ng malamig na dapit hapon. Hindi na gaya ng dati ang kanilang samahan, may sugat pa rin, ngunit ngayon ay may pag-asa na ring maghilom. Sa bawat hakbang nila, naramdaman nilang dala nila hindi lang ang aral ng nakaraan, kundi ang panibagong pag-asa ng pagkakaibigan. At dito, sa gitna ng bagyo, muling isinilang ang pag-unawa at kapatawaran. Hindi na nila muling binitiwan ang sumpaang kahit anong mangyari. Tulad ng ulan at hangin, dapat laging may puwang para sa pag-unawa, pagpapatawad at pagbabalik ng tiwala. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, kahit saglit lang, bumalik ang init ng dati nilang samahan.
Pagkatapos ng matinding bagyo, unti-unting bumalik ang araw sa himpapawid. Nabawasan na ang lamig ng hangin, at sa bawat sulyap ng liwanag sa lupa, parang may panibagong sigla ang paligid. Ang kagubatan, na sandaling nalugmok sa takot at dilim, ay muling napuno ng buhay. Ngunit para kina aso at pusa, alam nilang may isang bagay na hindi na kailanman maibabalik sa dati. Habang sabay silang naglalakad palayo mula sa silungan ng punong balete, ramdam nila ang bigat at gaan ng bagong yugto sa kanilang buhay. May sugat pa rin sa kanilang mga puso, mga lamat na matagal maghilom, mga salitang hindi agad makakalimutan. Ngunit sa bawat hakbang, dama rin nila ang pagtanggap at pag-unawa na mahalagang bahagi ng pagkakaibigan. Nakarating sila sa paborito nilang tagpuan, sa gilid ng ilog, kung saan una nilang isinumpa ang wagas na pagkakaibigan. Sa maikling katahimikan, sinulyapan nila ang tubig malinaw, ngunit may alon at galaw. Hindi ba't parang tayo, pusa? Ani aso, nakangiti, bagamat may lungkot sa tinig. Minsan malinaw, minsan magulo, pero tuloy pa rin ang agos. Napangiti si pusa, saglit na nakalimot sa kirot. Oo nga, aso, siguro may mga bagay talaga na kahit anong pilit natin, hindi na muling babalik sa dati. Pero mas mabuti na ito kaysa magpanggap na walang nangyari. Tahimik na umupo ang dalawa sa tabi ng ilog, magkalayo ng kaunti, ngunit parehong nakatanaw sa parehong direksyon. Sa pagitan nila ay ang mga alaala ng dati nilang lambing at mga sugat ng lumipas na panahon. Nagpasya silang hindi napilitin ang muling maging katulad ng dati. Ang lahat mas pinili nilang bigyan ng espasyo ang isa't isa. Tanda ng bagong anyo ng paggalang at pag-unawa. Lumipas ang mga araw at linggo, at unti-unti silang bumalik sa kanilang mga dating gawi. Si pusa ay bumalik sa paggala-gala sa mga bubungan at bakuran, laging alerto, mapagmasid, at marunong mag-isa. Si aso naman ay muling naging bantay sa bahay ng tao, tahimik, mapagkalinga, at handang tumulong kung kinakailangan. Ngunit sa bawat pagtawid ni pusa sa bakuran o pagdaan ni aso sa mga sulok ng gubat, tila laging may hangin ng pag-iingat. Hindi na sila naglalambingan, hindi na magkasamang natutulog, ngunit hindi rin sila ganap na nag-iwasan. Sa tuwing nagkakasalubong, may saglit na pagtingin, isang maikling tanong sa mga mata, "Maayos ka ba?" At pagkatapos, parang natural na nauuwi ito sa habulan, sigawan, o minsan ay maikling inisan. Ngunit iba na ang pakiramdam. Wala na ang matinding galit o hinanakit. Ang bawat pagtatalo ay tila isang laro na lang, isang paalala na kahit may sugat ang nakaraan, natutunan nilang magpatuloy. Minsan, may mga araw na nagkakatinginan sila. Mula sa malayo si aso na abala sa pagbabantay. Si pusa naman ay nakaupo sa mataas na sanga, tahimik na nagmamasid. Sa likod ng distansyang iyon, naroon pa rin ang pag-alala sa dating samahan. Ngunit natutunan na nilang hindi pilitin ang pagbabalik ng nakaraan. Sa halip, tinanggap nila na ang bawat isa ay may sariling lakas, sariling kahinaan, at sariling daan. Isang gabi, habang ang buwan ay muling sumisilip sa ulap, nagkataong nagtagpo muli sina aso at pusa sa paborito nilang bato. Dati, sabay silang humihiga dito tuwing gabi. Pero ngayon, magkalayo sila ng pwesto. Tahimik na tumingin si aso kay pusa. "Pusa, salamat sa lahat. Kahit hindi na tulad ng dati, natutuwa ako na nakakatagpo pa rin kita paminsan-minsan."
Tumango si pusa, may bahagyang ngiti sa labi. Marami rin akong natutunan, aso. Hindi pala masama ang matutong magpatawad kahit hindi agad-agad. Pero mas mahalaga, natutunan kong tanggapin na may hangganan ang lahat, pati na rin ang pagkakaibigan. At sa gabing iyon, sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, nagpaalam sila sa isa't isa, hindi bilang magkaaway, hindi bilang magkaibigan, kundi bilang dalawang nilalang na minsang nagmahal, nasaktan, nagkapatawaran, at natutong mamuhay ng may respeto at distansya. Kaya't sa tuwing makikita mong nagkakahabulan at nag-aaway ang aso at pusa, alalahanin mong hindi lang ito simpleng away. Ito ay alaala ng lumipas na samahan, ng sugat ng nakaraan, at ng mahirap, ngunit mahalagang aral ng pagpapatawad, sapagkat sa bawat tahol ni aso at huni ni pusa, naroroon ang kwento ng dalawang pusong minsang naging magkaibigan, nagkasakitan, at sa huli, natutong bumitaw at muling magsimula. Iyan ang simula ng walang hanggang kwento ng aso at pusa, hindi tungkol sa galit, kundi sa paghilom, pag-unawa, at muling pagharap sa bagong yugto ng buhay. At diyan nagtatapos ang ating alamat ngayong gabi. Sa mga kwento ng ating bayan, laging may aral na maiiwan, na ang pagkakaibigan ay mahalaga, ngunit madali rin itong masira kapag nawala ang tiwala. Ngunit sa kabila ng galit at tampuhan, laging may pag-asa ng pagpapatawad at muling pagtanggap. Kaya, kaibigan, bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, alalahanin ang kwento ng aso at pusa, at sana matutunan natin ang tunay na halaga ng pagkakaibigan, katapatan, at kapatawaran.